what's up ka-adventure? I'm back my channel, Renato Adventurer. Ngayon po, nandito po tayo ngayon sa bukid. Ito po ang mga palay na aanihin po. Puntahan po natin doon yung mga nag-aani ng palay. Ang palay po, ito po yung palay na hinog na po siya. Ito po, inaani na po ng mga tao doon. Makita natin yung mga tao nag-aani. Soroyan po natin yung mga taong nag-aani po ng palay. At titingnan po natin yung palay. Ito po, makita natin. Ang ganda ng palay nila. Ito po. Ngayon, ang palay ngayon, mura lang po. Ang palay ngayon. Ito po ang palay na makita natin yung hinog na po yung palay. Ito po. Ito po makikita natin yung area. Okay, what's up ka-adventure? Pasyalin natin at tingnan natin doon yung mga taong nag-aani ng palay. Tara po, let's go po. Ito po, makikita natin yung mga butil ng palay na nahihinog na. Makikita natin doon. Ito, palapit na tayo sa nag-aani ng palay kasi ang ganda ng palay nila dito. Okay ka-adventure, nandito po tayo. Pinapasyal natin yung inaani na palay dito. Kita natin yung mga tao doon. What's up ka-adventure? Don't forget to subscribe my channel, Renato Adventurer. Po, makita natin yung mga taong nag-aani ng palay. Ito po yun, kinakarga na yung inaani na ng palay. Sir, magandang tanghali po. Sino ang may-ari ng palay nito, sir? Okay, sir, puntahan natin yung ka-adventure. Renato po, nagbablog po ako dito po sa area nyo, sa inaani. Okay lang, sir? Okay lang, okay. Thank you po, sir. Okay. Ito po, ka-adventure, yung inaani nila. Ito, yung palay. Anong gagawin, sir? Gagamitan ba ito ng bulhot o bulhot? Ito, gagamitan ito ng bulhot. Yung makina po para pang tanggal ng mga botil, mga ka-adventure. Ito po, dito tayo. Kita natin yung mga iba nag-aani doon. Hello, ma'am. Good afternoon, ma'am. Okay, ma'am. Ito po ang mga palay na tinatapok na dito. Sa Bisaya po, tinapok. Hindi ko alam sa Tagalog ano yung tapok sa Tagalog, ka-adventure. Kita natin yung mga palay dito na po. Ito na po ang maraming palay. Ito po makita natin. Ito. Ang gaganda ng butil ng palay po, mga ka-adventure. Ito po. Pakikita natin. Ito pa po, may iba yun. Yun, sir. Yung tinatapok doon na palay. Ibang mangyari doon? Doon, sir? Iba ang may-ari. Okay ka-adventure, yung doon na tinatapok doon na palay doon sa banda, iba ang may-ari. Pakita natin. So, sir. Okay, punta natin yung dalawang nag-aani dito ng palay. Okay, what's up ka-adventure? Ito na po palay, nilagay na po sa lalagyanan. Ito po, makita natin. Hello, ma'am. Hi. Good afternoon, ma'am. Good afternoon, sir. Ito po si ma'am at saka yung kasamahan nila nag-aani ng palay. Sige, ma'am, tuloy lang kayo, ma'am. Mag-aani lang kayo kasi nagba-vlog lang ako para sa YouTube, ma'am. Ito mo, nakita natin ka-adventure. Si ma'am nag-aani po ng
palay. Maganda po ang palay na dito. Magkano na po ang kilo ng palay ngayon, ma'am? 16 po. Ang kilo ng palay po ngayon ka-adventure 16. Pero mahal ang bugas. Mahal ang bugas. Mahal yung bigas. Sa ang palay mura lang. Yung bigas mamahal na kasi yung bigas 40 to 50. Yung magaganda nga bigas. Ayun. Pakita natin ang ganda ng butil. Ito po. Magaganda natin ang butil ka-adventure. Ito po ang inaani na ngayon ng ma'am. Pakita natin. Unsa ning nga lugar, ma'am? Nueva Persa. Nueva Persa? Okay, ka-adventure, nandito tayo sa Nueva Persa, sa lungsod sa Carmen, Bohol. Nag-aani na po dito. Makita natin. Ang ganda ng palay na dito. Makita si ma'am. Ito, ma'am. Maganda. Anong bahin po ito, ma'am? By sak, by sak yung bahin. Ililima po. Ililima. Pag lima, may isa kayo. Ito ka-adventure. Ang gagawin ang ibibigay kanila ni ma'am sa pag-ani nila, nilima po. Lima yun. Pag may lima na aani nila na sacks na palay, may isa silang sako po na palay dito sa ilang nag-aani po sila dito. Makita natin. Okay, ang ganda ng palay dito ka-adventure. Nakikita natin, yung palay timgas po. Dito sa Bisaya, timgas nindot kaayo sa Bisaya dito po. Makita natin yung palay. Ito po, si ma'am, ito po, kasama niya si ma'am. Taga dito ra po kayo, ma'am? Opo. Taga dito po sila. Okay, ka-adventure. Nandito tayo sa palayan. Ito po. Ito po makikita natin. Yun, may naghakot na yon ng palay. Doon makita natin nagkakarga na ng palay at saka inimbak na doon at saka pupunta na dito mamaya ang yung bulhot, yung tatanggal ng butil ng palay, mga ka-adventure. Okay, ito po. So, ma'am, tuloy lang kayo, ma'am, sa pag-ani. Thank you po, ma'am, sa time po. Okay po, tuloy lang po, ma'am. Okay, ka-adventure, makikita natin ang lawak ng palayan dito sa lungsod sa Carmen, Bohol. Makikita natin po ang yung malaking palayan. Ito po. Yan, ito po. Doon, yung iba, nag-alagaan yung iba. Iba yung may-ari, ma'am? Yung isa lang. isa lang. Yung inimbak doon. Iba na yan. Ayun, ang bahay. Okay, puntahan po natin ka-adventure kasi dito sa Bohol, dito sa Bisaya, bulhot ang gagamitin. Yung iba para hindi na matatagalan, gumamit sila ng harvester. Hindi sila nagamit ng harvester, ma'am? Yes. Kasi kung magagamit sila ng harvester ka-adventure, kawawa naman yung mga farmer, yung mga ani po kasi mag-uuma kasi hindi na sila makaani kasi gagamit na ng may-ari ng harvester. Buti na lang na hindi gumamit ang may-ari ng harvester para yung mga mag-uuma po, magsasaka po, may kakanin sila pagdating sa kanilang bahay kasi kung gagamitan ng harvester, wala na silang kakainin kasi wala na silang aaninin kasi yung harvester na yung ang gagana, ang yung mag-harvest. Okay, ka-adventure, puntahan natin doon yung nagbubulhot sa Bisaya. Thank you, ma'am. Thank you, God bless, ma'am. Okay, ma'am. Kaway, ma'am. Kaway. Okay, thank you, ma'am. Puntahan natin, ka-adventure, yung nagbubulhot ng palay. Doon sa kabila, puntahan natin yung nagbubulhot ng palay. Okay, ka-adventure, what's up? Ito po ang area na to, inaani na po.
So makikita natin yung area to. Ilan na po. Hello po sir, mag-uumpisa na kayo magbubulhot? Tila lang, okay. Ito si sir, nagdala ng lalagyanan para sa palay. Okay, adventure, mainit po dito. O ito po, ito na po, inahan na po ito. Tapos na po ito inahan. Ito na po tayo. Ito na po yung inimbak, yung sa Bisaya po tinapok na palay, yung humay. Ito po. Mag-uumpisa na po silang magbubulhot. Hello ma'am. Magandang tanghali ma'am, sir. Okay. Magsugod na magbulhot ma'am? Sige, okay. Okay, ka-adventure, mag-uumpisa na sila sa pagbubulhot. Ito po yung bulhot, yung ilalagay dong ng palay, mga butil para pagkatapos ibilad na po. Okay, what's up ka-adventure? Nandito na po silang sir at saka si ma'am. Ito po yung may-ari, doon po yung mari. Ikaw po ang may-ari po? Ay, thank you po. Sino pangalan po? Dionisio. Ito po si Sir Dionisio. Gumanoy. Si Sir Dionisio Gumanoy po ang may-ari dito ng palay. Nag-aani po sila ngayon. Thank you sir sa alok sir. Dito nakapunta ko dito sir. Nag-uumpisa na sila. Pupunta natin. Ito, sir. Okay, nag-uumpisa na sila. Ito, i-start na ang okay po. What's up ka-adventure? Nag-uumpisa na sila sa pagbulot ng palay. Mandar na yung makina po ka-adventure. Makita natin yung makina na umandar na. So yung palay gawin ng palay. So, kita natin. Ano po yung palay po? Ano po yung palay na ang buhay ng magsasaka po dito. So, maganda po yung ano nila sa kanilang palay. So, tingkas yung mga humay po dito ay yung mga butil. So, po yung mga butil po ng palay.
ito na po yung natapos na. Pinasok na sa sako po, yung sacks. Ito po isang sako na po ang ito po yung mayari. Kaway sir, kaway sir. Adventure, thank you po sa pag-watch nyo sa video ko. Sana nagustuhan nyo. Don't forget to click the notification bell para makapalo pa kayo sa lahat ng video ko. God bless po. Thank you po.